Okay, good evening everyone. Welcome sa ating panibagong episode. Ngayong gabi mga kaibigan ay nais ko pong pakita sa inyo itong aking bagong laruan mga kaibigan. At sa loob ng 1 year, sa wakas dumating na rin. In-order ko po ito last March 2020 nung nag-lockdown mga kaibigan. At pasalamat din ako na nagtiwala din si Kuya Bibit sa akin at nang hindi ko to mabayaran ng full, intay-utay ko pong bayaran mga kaibigan dahil wala tayong budget. So sa loob ng 1 year mga kaibigan nabayaran ko kaya napadala. So shoutout nga po pala kay Kuya Bibit ng Taytay Rizal mga kaibigan. Dumating na po kuya yung nyo po, yung airgun nyo po sa akin na pinagawa ko sa inyo. Ngayong araw lang po at papasalamat ako dahil sa iyong tiwala at sa mga gusto pong mag-order mga kaibigan, pwede po kayo mag-comment at may refer ko po kayo kay Kuya Bibet na siyang gumagawa nito. So, eto na po siya mga kaibigan. Yan na po. Yan na po siya. Ayan na po. So, pinalagyan ko na rin po ng red dot. Siya na rin pong nagkabit nito mga kaibigan. Ito pong airgun na po ito mga kaibigan ay hindi po siya kagaya ng 22 caliber na maliit yung butas ng barrel niya. Ito medyo malaki po ito mga kaibigan. At 3 cap po ito, hanggang 3 cap. So makikita nyo po medyo maliit po yung bat niya pero ang ganda. Sulit po yung pagkagawa mga kaibigan. At ito po ay pulido po talaga. Tested na po itong gawa niya mga kaibigan. Siya po yung gumagawa ng pangtiksay dyan po sa Taytay Rizal mga kaibigan. So etong tangke niya mga kaibigan, parang kuwan po siya. Kung alam nyo po yung pot pump, parang pot pump po siya kahaba. Kaya po siya malakas yung hangin niya dahil mahaba po yung tangke niya ng hangin mga kaibigan. Pero CO2 siya mga kaibigan. Hindi po siya pot pump. So converted na po ito ng CO2. At malaki po yung barrel niya mga kaibigan. Hindi po kasya yung pellet dito mga kaibigan na 22 pellet. Kasi sadya po talaga to pang tiksay lang po mga kaibigan. Wala na po akong balak na maghunting ng ibon kaya pinasadya ko po talagang pang isda. Kawawa po yung ibon. Dati po naghunting po ako pero na-realize ko po na paubos na po yung mga ibon, endangered na po. So tigil na lang po ako. Dito na lang po ako sa tiksay mga kaibigan. Ito po siya. Hindi po ako nanghinayang at sobrang excited kong pong gamitin ito mga kaibigan. Tinesting na po nila ito sa Laguna Lake. So tested na po ito mga kaibigan. Shout out po pala dyan kay Jocher Vlog, kay Cesar Sniper mga kaibigan. Malakas po ito mga kaibigan. So yung dati ko pong airgun, kaya nga po pinalitan ko dahil mahina. Yung 22 po yun mga kaibigan. At isang dangkal lang po sa tubig, hindi na po siya makasisid ng malalim hanggang dangkal. Isang dangkal lang po. Pero ito parang dalawang ruler, kaya niya po. Ito po yung dati kong gamit mga kaibigan na tiksay set. Ito po. Ayan po. Ito yung bala niya. So maliit lang po. I-compare natin ngayon sa binigay na bala ni Kuya Bibet. Ito po siya kalaki. So ang laki po niya mga kaibigan. At kaya niya po ito. Dahil malakas po yung baril. Ayan po. Tingnan nyo po yung diferensya niya. Ang laking diferensya.
Kaya ito kalaki yung barrel nito mga kaibigan. Kahit dalawang ruler, kaya. Ngayon ang problema nito, paano ko itama sa target, sa isda. Maganda ang barrel, ang gagamit na lang siguro nito, may problema. Ayan po siya mga kaibigan. Maraming salamat po kay Kuya Bibet. At nang ginawan mo ako ng napakagandang airgun. Sulit na sulit yung paghihintay ko po mga kaibigan. Hindi po ako nagsisi na nag-order po ako sa kanya. Ayan, ang ganda. Ang lakas pa na ito mga kaibigan. Naiputok ko na ito kanina pero ngayon huwag ko na lang munang iputok dahil baka masira yung kuwan niya. Naiputok ng dry fire. Ayan po siya. Ayan po. So gagamitin ko po ito ngayong Sunday mga kaibigan. Subukan ko po kung makatama ako. Kaya abangan nyo po mga kaibigan na ang ating pagtitiksay. Lagi po ako namimingwit dahil wala pa po ito. Hinihintay ko po talaga ito. So ngayon andito na to. Ito na yung bago kong laruan mga kaibigan. Pagkaganda. Tanso pala siya mga kaibigan. Pakita ko po yung butas niya mga kaibigan. Oh. Laki. Ganun po siya. Ganun po siya mga kaibigan. Pwede po itong palitan ng pang 22 para pellets ang ibala. Nga lang po, hindi na po ako nagpapagawa ng ganon dahil ayaw ko na po talagang mamaril ng ibon. Kaya intended po ito pang tiksay lang po mga kaibigan. Kasi mayroon naman po ako yung isang gamit ko dati, pwede po yung pang ibon pero hindi ko na po gagamitin yun pang baril ng ibon. So pwede kong i-dispose na lang po yun mga kaibigan. Magaan pa siya. Hindi naman totally magaan. Normal lang po talaga yan. Ang ganda, maliit yung bat. May redat po siya. So, yan na lang po muna mga kaibigan. At sana nagustuhan nyo po itong video natin. At sa gusto pong mag-order, kung gusto nyo pong bumili ng ganito, hindi po ako nagbibinta mga kaibigan i-refer ko lang po kayo doon sa gumagawa. At kayo na lang po ang mag-usap para naman po makatulong po tayo sa kanya. Thank you so much po sa mga nanonood at paalam.